Ngayon, tatalakay natin ang mga katangian ng isang sulating akademik. Bago tayo magsimula, mangyari lamang na balikan ang nakaraang pagsasanay ukol sa pagtukoy kung ang isang akda ay isang sulating akademik o hindi. Pagmunihan ang sumusunod na katanungan. Paano mo masasabi kung sulating akademik o hindi ang isang akda? ano-ano ang naging batayan mo para masabi ito. May apat na katangian ng isang sulating akademik. Una, malinaw ang layunin, tesis at madlang kausap. Pangalawa, may kaisahan, kaayusan at kabuuan. Pangatlo, nakapagbibigay patunay at pang-apat, angkop ang rehistro sa madlang kausap. Pahapyaw nating dadaanan ng mga ito ngayon at tatalakayin ng mas malaliman sa mga susunod na unit. Unang katangian, malinaw ang layunin, tesis at madlang kausap. Mahalagang tanungin bago ka magsulat bakit ka ba magsusulat? Para kanino ba ang iyong isusulat? At ano ang nais mong sabihin sa iyong mambabasa? Kapag tinanong mo ang dahilan ng iyong pagsusulat, nililinaw mo ang iyong layunin. Magpapaliwanag ka ba? Magbibigay ng impormasyon? Manghihikayat? O maglalahad ng pagsusuri? Kapag tinanong mo naman kung para kanino ang iyong isusulat, nililinaw mo ang iyong madlang kausap. Kaibigan mo ba? Guru ba ito o administrador? Kapwa mag-aaral? O isang mas nakatatanda sa iyo? At kapag tinanong naman kung ano ang nais mong sabihin, nililinaw mo ang iyong tesis. Anong paksa ba ang iyong nais pag-usapan? at ano ba ang nais mong sabihin ukol sa napiling paksa. Mahalaga ang unang katangian dahil ito ang nagbibigay ng malino na direksyon sa iyong isusulat. Ikalawang katangian, may kaisahan, kaayusan at kabuuan. Kapag tinignan ang sulatin, tumutungo ba sa tesis ang lahat ng inilahad? Malinaw at lohikal ba ang paglalahad? At madulas ba ang daloy ng paglalahad? Kapag ang lahat ng sinasabi ay tumutungo sa isang tesis, ito ay may kaisahan. Kapag malinaw at lohikal ang paglalahad, ito ay may kaayusan. At kung madulas naman ang daloy ng paglalahad, ito naman ay may kabuuan. Mahalaga ang ikalawang katangian dahil tinutulungan nito ang mga mambabasa sa pag-unawa sa iyong tesis. Ikatlong katangian, nakapagbibigay patunay. Paano ba magiging kapanipaniwala ang mga sinabi mo ukol sa iyong paksa? Saan nakabatay ang iyong mga sinabi? Ito ang dahilan kung bakit mahalaga ang pagbibigay ng patunay. Ayon kay Christopher Hitchens, ang anumang isinusulong ng walang patunay ay maaaring tanggihan ng walang paliwanag. Mga patunay ang nagbibigay laman at bigat sa mga puntong inilalatag sa iyong sulatin. Ikaapat na katangian angkop ang rehistro sa madlang kausap. Nosebleed ang karaniwang tawag kapag hindi natin naintindihan ang sinasabi ng ating kausap dahil sa paraan niya ng pagsasalita. At kung nais nating maiwasang manosebleed ang ating mambabasa, mahalagang tanungin kung naisaalang-alang ba natin ang sitwasyong gagalawan? Bagay ba ang piniling paraan ng paglalahad at naintindihan ba tayo ng ating kausap? Kapag isinaalang-alang natin ang sitwasyong gagalawan, tinitiyak natin ang kaangkupan ng paraan ng pagsulat sa konteksto ng ating kausap. Mahalaga rin tignan kung ano ba ang nababagay na paraan ng paglalahad para sa ating kausap. Pasulat ba o pabigkas? O baka naman mas epektibo ang multimedia? upang matiyak na naintindihan tayo ng ating kausap, mahalagang isaalang-alang kung ang ba sa ating kausap ang gagamiting estilo sa pagsasalita. Dahil ang layunin natin ay makaugnay ng mabuti sa madlang kausap, Mahalagang matiyak na angkop sa kanila ang gagamiting registro o paraan ng paglalahad sa mga punto. Muli, may apat na katangian ang sulating akademik. Malinaw ang layunin, tesis at madlang kausap. May kaisahan, kaayusan at kabuuan. Nakapagbibigay patunay at angkop ang rehistro sa madlang kausap.